Programang nging kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat, tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga itilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dayto nga programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sagudayin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni Alfred nga Napolwan, naglaka, anagrikat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tanaduktalan na kami nga mismo ni baket ko. Nga madama manong nemi ti panagin inarakop mi. Ken ni Elsie nga kabit ko man. Caught on the act manong nemi. Iti CR dagiti babae. Iti may sangamul manong. Nakababain pa'y. Tasyak mismo manong nemi nga lalaki ti napantimanon iti CR dagiti babae. Ngamin maaramid ko dayta. Gabuta, janitorak iti dayta nga mulmano. Ininto tati asawak manong nemi ket sales lady ti maysa kadagiti department store ti mall. O may nga tamit no mismo ah. Ngem apa nga saan nang nabasa dayjay? Close. Una da nga ta nagparik na keng kuha na manong nemi. Kat siyempre, sinipig na kami manong nemi ni Elsie. Uno ni sino? Ni Nancy. Nancy tinagan di asawak Elsie di kabit ko. Sinipig na kami ni Nancy manong nemi. Kat siyempre, insarapak ti bagik. Ta ni Elsie manong nemi ti dinarup na. Hey! Sudga po naman nung nemi nga siyak tinakaramutan ti rupan. Aday ko, nagtalna ka Nancy. Sino ba sa nagtalna? Nagkalas na ramidem. Janitor kay dati nga mall. Kuntawa yung padigit yung umasbo nga babae. Tapno laing manong nemi awan ti gulo. Inarakop ko iso, nagtalna ka. May raman tang padpata nga may raman. Nagsakparikan, di ka pa nagtalna. Naanawak mit laing manong nemi. Nagaw-awid nga di na oras. Idinto ta ni Elsie manong nemi, di na maisarang tirupan. Siya taking basol, Alfred. Awang basol mo. Basol ta nga to. Sa bagay, arako pinlain. Arako pinlain nga. Nasikamat kami. Makita na lang, umay ti siya. Sumbrek ka, sa mo ipanti-close dita. Ngayon, samot nga nakita ni bakit mo? Nga nakaklose. Nagatap siguro. Kada siguro makakita ka data. Kita, agipulpulong na. Manong nemi naglakahak lang nga inaramid da ito. Wahin, janitorak. Jak ibain. Siya kamay sa manong nemi kadigdagdalus itimul. Idinto manong nemi tani Elsie. Kadagyan, iti may sa paglakwan iti alahas. Nakurso na da, kinita mo ka makita manong nemi. Kit kapot da siyak ti janitor, kang kanayon nga ti papam ko pagdalusan kadya abay ti pwestuda. No kitain na, kitaik may nakidkidaya. Nalapsat na may manong, kan makasulisog ti langana. Huwan. Iti naman sa nagundawan nga rimuali ti pwestuda kat tinurong na ti CR manong. Awang ti kadwa na idya idi. Niranran na manong nemi kat kaputasyak ti janitor. Akit maramid ko nga damat na dya igamaklat nga ko natay timba sa dya map. Disimreken manong nemi na pangkumutan in close ako in bagati closed. Close sa balang bagati close nga talaga. Sadya manong nemi nga naaramid ko tinangar-arakop
naging inarakop kami, nagbimbinisito kami, naglips to lips kami. Naalak ti number na manunaymi, kat di tamat ten tinagrogyan ti amin. Nugasta nga rumwaren manunaymi, ti pwestuda, taagawi den, mabangkod tumaten sa ranuay. Umunan tumaten na makapanaw ti asawak manong. Kat masarunokon, agkalugan kam tumaten manunaymi ti tricycle, kat iti kasitgan nga hotel, iti dayta nga mall, kat isot ti papanami. Sadyay manong, ngayon na ti amin-amin na kanya. Saan nga virgin manunaymi ti tagikwek, sa siya kanotip, may katlong nga lalaki ti biyak na. Abay kinayat na, kat at asawat. Nung nagalisto kamat kami, sa naglaing ka, Alfred. Kadagupan yung nga lalaki di biyak ko. Sikat ka lalaingan. Ken, nagdakil da ito yo. Takdakil ng digit na duma nga na nagbalik nga nobyo. Nagmayat. So nga, kayat kumanin, Alfred. Kayat kumanin. Halos manong nemi minalam. Isukang kanayon, idi nga maladladawak nga gawin. Idi da mo manong nemi salsaludsudan ti asawak no api ang ladawa. Tisungbat ko, nag-overtime. Dadya lang. Saan ba tayo makasungbat? Awa matin ti masaludsud na basta overtime. Ngayon awa mati overtime pay, manong nemi nga sobra ti sweldo no kaitad ko ka. Wano itad ko kuana. At napikid din na, kurang na. Nang iba naman duma, kung na mga overtime mo, awa mo overtime mo, nagsaypay. Kasi undertime, imbas ka overtime. Pasensya ka. Ada nang igastuwa. Ano nang igastuwa? Basta adda. Saan to na ako noon eh? Halos manong nemi inem nga bulan ti relasyon mi ken ni Elsie. Yaw-awak lang sikog, manong. Tanong sikog, talagang takil nga ebidensya. Ngamitay manong nemi kat talaga nanuktalan na kami. Ken kunana, ngagpaisugayam ti may dandanon kanya. Nga relasyon nyo, iti dayta nga babae. Uray CR, pagkastaan nyo. Nga mamok nga saan nyo nga marami dito. Nga mapangkay ti hotel, isugot ka po na nga maladladaw ka, tamamam mo ito, hotel talaga nga babae. Idi agawid ak diri balay manong nemi ti amok akit gerra patani. Nga pagsawsaw anak ng itultuloy, ngimket di ba nung nemi. Saan nga kununi? Dakon. Saan nga kununi? Gagidasaran na mga tayo. Halatang ko. Pinagunyak ni Lenlen nga anak mi. Len, anak, nabas mo ti assignment mo? Uwin pa, nalpasyon. Sigaman ti mo nagidasar anak, kaya met, tamangan tayo. Nangan kaming kini mama. Ana? Handak inuray? Haan. Tayo sa lutsud kini mama no aping handak kang urayan kit. Malado nga gabit ko na anak. Ngayon saan kayo mat ka naladaw? Itapay lang saan kayo naladaw, papa. Kailatan manganin, papa. Inang mga ridasar anak. Apay nga siyak. Hindi ko mamama. Tayo asamam. Hindi na magpagpagod niyan. Dagan tabasol mo papa. So, ang tinakapagpagod niyan. Talon nga aldaw manon nemi nga dinakpagpagod niyan. No pay titayta nga aldaw manon nemi kat sami pa lang inaramid kini Elsie. Insarding mi pa lang ti dadda. Insarding mi pa lang ti dati nga raramiden mi. Nga manipod manon nemi sa amin nga raramiden na sapak nga gawid. Halos aggaddan kami nguno agsaruno kami. May katlong aldaw itan. Sumangpetak at daisunan. Madamang agdotloto. Madamamit manong naming aramid ni Lenlen ti assignment na. Tulungan kang agluto. Anat aramid na kreto eh. Pagunyan na kamatan na, agunin kamatan na, talo aldaw itan.
Sorry, pakawanan na kiti naramid ko. Ura ta, saan kumatan nga raramidin? So akang kanayan ako ng masapang nga gawin. Insin ako ni Elsie. Ikarikan ka, saan tun nga maulit? Pakawanan na. Ana, aguni ka matan Aguni ka matan Diyak naliklikan nga manong naming impig sa. Dadit, pa, abay, anak ko ba? Kikitutak pa Ni mamang mo Maripot pala hindi, makano na hindi, talo daw itan nga pagpagod na sa mga kasuagon noon Sino ko matisa nagapugdot? Api ngamin nga, hanggang sumusong ba't mama? Mama, ang sangit man ni mama. Puwisit ka sa kabiyag. Ana, mabisit ka. Mabisit ka kapag naramid mo. Ayap ka. May tulad mo, pwede mo mukaw. Sikat na naramid na. Mukaw ka. Ala, mama, papa, namamasamamak ka na kayo. Nagpagawa, nagpagking ka na. Ingarik mo ka nga dyan tunululitan. Isukin sarding men. Awanan. Hindi ba lamang pagunyan ka? Hindi ka mo naguni. Ang sino ko saan ka makamungtot? Sigapit na pungtot na. Ayop ka. Ayop kayo. Nagsangsangit ni Lenlen manong namita saan na kami mapasarding. Saradak mat kadi itulok ng syakti paatiw ken kuana. Tas syakti lalaki manong. Nagangilay nga maaramid ti lalaki at babae wano. Tsaka mo basta. Yung kaslasyak ti basakwan na. Di mo't sumungbat. Di mo't sumungbat na mapakawan na kuno saan. Uno anya ti kayat na mapasamak. Haging ka manong name. Narimuar ti anak mi. Lelan pa manam. Inagyan dalulo. Diyak kaya din ditoy. Ang kapapa kayo matin nga ni mama. Agsubli ka, anak. Rami! Adayo tayong dalulom! Linlin! Magkinam ti aramid mo? Magkinam ti aramid mo? Niramraman ba yung anak ta? Dapat kinagtakis mo nga asawa, maglilibot, gulit, magtanakan, at magpakawanak magkang gana. Pakawanan na kunak ti tululitin hen. Insarting man di amin. Amin nga raramidin pa di amin. Iso nga, ana, basta kadilatan. Huwag pa kasi papakawanak kang kakulaklatan. Simulaan mo. Alfred, no kasunod ka sakit na. Itinaramid mo. Nasakit! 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 Nakasaksakit! Marami nagmatkan ka! At naman si Marignam! At nga makapungtutak itiday tang aramid na uno imbaga na manong namingin ng tagpilak. Nagtagpilak manong. Diyak kayat madangrat na asawa. Diyak kayat nga ibaga. Nga padasam nga sikat mga aramid papatayan ka. Diyak kayat nga ibaga. Nupay dato kumat kayat kong ibaga. Padasam nga ramidin. Sa balit na lalaki, sa balit na babae. Kunak kuma. Yung mamangan ni bagana. No aramid ti lalaki, maramid man ti babae. No at karbangan ti lalaki, at damat karbangan ti babae. Napang ko sinuksukon ti anak ko manong naming. Kaya, problema yung kami, nagapapa kayo. Dati nga nakasasay at ti relasyon nyo, ti asawa. Sige, Alfred. Ngayon mapay. Tatang, tinangig kong istorya ni Lenlen agad. Sigon tinangig na. Kasalad ng sakit babae. Tatang, datang tiga po na, no apay nga, agpagpakawanak kang kuwanang ulit nga jakto na ramidan insarding min ko na. Kamal na tago ni, manon nga aldaw nga saan nga gununi. Sinot saan nga makapungto, sa sinot saan nga makapungto alaman. Yan talaga daramid mo. Kasano trigat mo na nangalukoy ti babae.
Anat ko lang yung hanarigan. Kasanot kinaalistom ko na. Nakurso na dahak lang ti daytang aldaw. Hindi mapaniti CR. Sinurot ko. Naala ko. Naglaka. Saan nga di? Tatang, naglaka. Ti agbasol. Ngam nagrigat. Ngalak amin ti dusa. Dayta nga basol. Dayta ti kita asawan ti papaspasamak, Alfred. Saan mo nga basta maalo ko'y tirik na ti asawam. Ang asinsinan tinaramid mo. Ngam nalakam lang naramid. Iso nga naugrigat ka man ita. Itikas ta kay pagpakita ta asawam. Anong sama? Tabasol mo. Ano nga rin tiramidak tatang? Nikit ka. Ano sama? Ngay aywan tirik na. Ti asawam. Ano sama? Ngay pakita. Ipanagnek nga nagbalbaliw kan. Kat nukas pagarikan ta saan lata, hamulat ta nga maalukit tirik na na. Hamong mababalaw ni Nancy. Kapota sana sinsinan tinaramid mo. Pananglipot, pananggulib, panangloko, panang pasakit mo kayong kuwana. Panang sugat mo, ti kaungan na. Tabadasam ka baliktadan, ti pasama. Diyak kaya ta baliktadan, tatang. Nga ti asawam ti adaramid na. Isot manglipot kan ka. Gabata diyak kahit nga mapasama. Gabata, dahil ako mat pinanunot mo barok, sakbal nga nagramid ka. Naglaka niya. Naglaka. Naglaka nga basta latan diniputam ti asawam. Aggangganas ka. Ato nga ganas, saan? Iso nga ita, ano usab mo't atirigat? Gabata naglaka. Ang nagrigat. Manong nemi, ure pagpagunyak ti asawak, han nga gununi. Nagrigat natin yung sitwasyon, man. Ore saan nga gununi, manong nemi, ulit-ulitak madlata. Sorry na. Pakawanan ka din niliwanak lang. Saan kon ulitin? Kas makita, nasapa ko nga gawawid. Alan, ag kinawatan ta na, may pagtarang pa yun anak ta. Alam mo, nanugotek, basol ko. Mapektaran ta anak ta, awan sa akin basol sa angas siya. Di kahit ko makapagkinawatan tan, pakawarin na kon. Madilat tagoni. Patayin kan, wanak tinakam ko, pati pungtot ko. Paunay. Buisit. Timalawak iti dahi tangarabi, manong nemi, napanak iti ayan tikara, kumpadre, naninong ni Lenlen. Ay, kumad, abay. Kasaan nga ka man nguminom. Harigat mat no, may sak nguminom. Kahit mo nang mapartek. Kahit ko nang partek. Na problema. Inyos tiruyak kang kuha naman nung nagkatawa. Pagkatawa ka. Naglaka niya. Naglaka nga rod. Naglaka nga, inalukoy ko ni Elsie. Nga manipot idin, panakpak. Yan. Di mo panunot na pinanunot nga awan ti palima na dundulong tao. Awan ti gabo na hasaan na kayo tumaduktalan ti asawam, di ba? Kaya ni Apo Diyos. Anak ka man nga duktalan nga dagos ti asawam. Nga ni Apo Diyos. Panunot mo lang ngayon amunan. Hindi agkursunada kaging kuhan na amunan. Ngayon saan nakainati pa. Talatang arti rason mo apainik ka na tayo ti utek. Tapno amuti nga pilyin. Ti anya man na kaya tayo. We have a free will. Ano nga ti kayat mo? Naimbag o no dakis? Naimbag. Aping nga naramit mo ti kasya. Nagbaling ka mang lilipot. Dagdagsan nga ba solidarity iti Diyos? Diyan kaming pinanunot. Noon at mapasamak eh. Ti pinanunot ko, no kasano, maramanak kan kasano, iimas na. Alam mo, dasar ko nga, iimas nga arak ko.
Agbaluto ak iti na ima sa pulutan takin ni kumadrem. Manong nemi aging ka nga napasamak nga masapak nga gawid nga marabiin aw matlaang ti asawa ko. Pa, aw pa yung awan pa ni mama. Tinawaga ka, sanang sungsung-batan cellphone na. Apay kasi ti mapaspasamak ka na tayo. Nabayagin na. Manipod di agap apa kayon. Idi bagbaga ni mama nga anta babae. Manipod di linuputa miso na. Kasi mati di mapaspasamak. Si kawin papa. Apa nga minaramit mo tigas siya. Basol mo. Anak, agpagpakawanak batin kini na mamang mo. Ano ko yung kititilirik na ni mamang mo, apakawanan na ko, tap no maornos na pamilya at lang. Kasi no, saan na ka mapakawan, isina na ka. Hana? Isina na? Uy, no kas pagkarigandag sina kami kini mamang mo. Asinot surutam. Awan. Hana? Awan ti surutan ka na kayo. Mapanakagyan yan dululo. Bam na tawag ni mamang mo. Tawag ni mamang mo kung manong nemi ngamaddan. Taluklukat na tiri daw. Hindi makasadag. Apay na daw ka. Siya nga guni. Apay na daw ka kunak, sweetheart. Ano taguni? Apay na daw ka! Alam ni papa ko, rugyan nyo manan. Kano ibagak ti overtime? Mahati ka? Overtime ka? Ano pa ka mga overtime mo ti trabaho? Kat ita. Sa ito nabigat, overtime tumanin. Kanayon ako nag-overtime. Padasak mo ba tag-overtime? O rumit sa bali, obrak? Ano obram? Ha? Ano obram? Damat lalakin! Ha? La, sige. La, padasem. La, diswanak, padasem. La, diswanak. Pumanaw ko, ni dati kamalay. Pumanaw ako. Paunay kakid din na ya. Ano paunay kakid din na ya? Ha? Nagrikid ka maya-ayo. Saan nga sansin ang tinaramid mo? Dahil ako magpinanunot mo, Alfred. Dahil ako magpinanunot mo, sakbay nga nagbasol ka. Sakbay nga liniputan na. Saan nakaskari na nga maitan ko kang gati pamakawan. Huritan ko kang gati pamakawan. Nga kaskari na kaitan ko, dati ka ba nagtalik ko kang ka? Gabuti ka sa tangin na ramid mo. Gusto nga padasag ba't nga ramidan? Ana? Ana, ramidan mat? Wan! Oh! Ma! Laske! Sige, idano mo! Idano mo! Manong nemi imbes ngagpong tutak. Pinalalayak tiriknak manong nemi. Kadya ka mo. Yung apay ka na iturid ko manong nemi. Amok. Nga nilaing apo Diyos ti mabaling nga pagparintumengan. Yung nagparintumengan kiti sangwanan na manong nemi. Nga ti ramidek, tap numamatik ka ka na ipasnikan, di pa nagbabawi, di pa nagdaot ko kang ka ti pamakawan. Amok, noan niya ti bunga ti naramid ko, itaan. Ngam jak pinanunot, iti sakbay nga ramidek, kani di aramidek, na ito kilabindot ko. Naglakak nga inaramid, nga nagkrigat-kit din na ya. Turen ti bindot ko. Kan kaadat mamakawan ti nagbasula. Makawaran na. Kawaran na kels. Nancy. Diyak kayat nga marakrak ti pamilya ta. Diyak kayat nga mapektaran ti kakaisun ng anak ta. Kasi ita, awamanin ti anak ta. Sinalutsod ko kang kuwanan, mapasamak ti ba nagsinat ta.
asino ko na, isurutam, awan ko na ti anak ta. Takay kayat nakanot agyan kinilulong na. Nasakit. Bunga da ito ti aramid ko. Naglakak nga inaramid. Ngayam nagrigan ko. Ngay karol ti anyaman. Ngay nagbasulak. Pakawanan nak. Ikanak ti gundaway nga mga panagnek. Ito na laos ka pa nagbabawik at panagpanagnek ko nga sangkunton nga ulitan tinaramid ko. Amo ka na sakit para kayong ka. Ilaklak amat ba't ita? Asim ko ma. Nancy, urnusan tan ti pamilya ta please. Saan ko mga ngagpaut pa dito? Saan ko mga ngagtungpal iti panagsina ta? Kat kagrunan nga maapektaran ti anak ta. Nakapapaot ti panagparintumeng ko manong nemi ngagsangsangitak nga nagdumugak. Iri pagkamuha manong nemi ti mariknak ti dakulap ti asawak iti abagat. Imparabaw na. Kalpasan na kayat nakabatakan tapno tumakderak. Timakderak na ron. Nagsangsangit ti asawak nga nangarakop kaniya. Nasaktanak iti kastaon nga min Alfred. Tsak namnamain nga maaramid mo kanyak ti kastoy. Mukmet nga wan ti pagkurkuranga keng ka. Numasapol ti magmasapol mo ti magikinan ko keng ka. Nabintasak met na pagluak met. Nuhapoy nga inaramid mo tinangraman ti sa bali. Ay, atek ti pamilyak. Ay, atek ti anak ta. Diyak kayat na barakrak ti pamilya ta. Halawan, ikang ka ti mauding at tsansa, Alfred. Im sa muntun nga ulitin. Ano ulitem tupay. Jakon, di kanton pulos mo pakawan. Ikarikin ka. Nancy, ikarik, jak tunol ulitin. Kaya't nangasawan manong, nagtungpalmitlaing nga nagkinaawatan kami manen iti asawa. No pa'y addan gana iti relasyon mi, gabuti na aramidak. No pa'y saan kakumpleto, iti 100% ti panagtalik na kanya. At least, agsublin tumitlaing, ang mamimpinsan ti panagtalik na. Kadig iti dumteng ngal daw, na sangkundon pulos nga panangaramid, itikas tinaramid ko. Nadaan kami met, manong name iti may kadua nga anak, nga ading ni Lenlen, no ang penaladaw nga nagading, tagtawan idinti sa nga pulo ni Lenlen, edi may pasungay ti babae nga anak mi. Nga adada, nga itoyin ti adadamang nang patalgad ti relasyon mi, mangibaga, nga naragragsak kami. Kadkat ka namin mga daw-dawat iti Diyos, ngagtultuloyin dito nga ragsak mo. Na ito nga ron, ti pagkasaritak manong, kadagyaman ak unay, ti anus mo, nga nangibasa, laing mo nangibasa, ket amok, manong nemi, nga ado iti makarelate, iti ito yung istorya. Ket sabi ko ma, at damitad na nga balaag, ken pakasilawan, ti panunot, dagiti agar-aramin. To'y nga rodagyaman nga pagaya mo, Alfred. Thank you, Alfred.